sa mga tropa natin dyan na nagkikisami uh, minsan po ba natanong nyo na sa sarili nyo kung tama yung ginagawa nyo sabihin nating matagal na kayo sa ganitong larangan pero kung hindi po kayo tumatanggap ng suwestiyon o kaya uh, entertain ng ibang ideya ay hindi madadagdagan yung kaalaman nyo So, sa video natin ito ay ipapakita natin yung napakasimpleng uh, paraan ng paglatag ng uh, ceiling board. Ito naman ay sabi natin basic kumbaga. Pero importante din ito para doon sa mga yung sa mga baguhan at uh, doon naman sa mga uh, marami ng alam, pakitulungan na lang po ako para maipabot natin yung tamang uh, informasyon doon sa mga kaibigan nating manunood. So kung meron kayong uh, dagdag pang ideya, uh, pwede niyong i-comment. So sa ganitong paraan ay makakatulong po tayo sa ating kapwa. Huwag nating ipagdamot kung ano man ang meron tayo, lalo na po sa uh, kunting ideya na ating maisi-share, ay marami ang matutulungan. Bago ko nga pala simulan yung tutorial na to, uh, binibigyan ko ng isang malupit na pagbate yung mga subscriber ko, yung mga walang kasawa-sawang. Uh, nanonood sa channel natin. Sana naman uh, tangdagan nyo yung comment nyo para tumas yung ranking natin. At uh, nagpapasalamat ulit ako sa inyo na uh, syempre kahit paano kayo yung nakapag uh, pamunitay sa akin. So wag na nating patagalin at uh, na natin yung tutorial na to sana pagtiyagaan niyo yung kunting kaalaman na ihahandog ko sa inyo. Salamat. Ganito po yung diskarte ko sa pagkakabit ng ceiling board. Kahit anuman po yung gamit nyo, mapa fiber cement board, uh, plywood, at uh, gypsum board. Ngayon, ah uh, ito yung pagtutuoan natin ng pansin. Kasi kung minsan may mga diskarte tayo ah uh, lalo na doon sa frame na maayos na kaso pagdating sa paglalagay ng board ay sumasablay pa. Kaya po gumawa ako dito ng ganitong klaseng tutorial para makatulong tayo dun sa mga baguhan lalong lalo na doon sa mga nagdi-DIY so ang video nito ah, ay kahit konti ay meron kayong mapupulot so ayan po dapat po yung board nyo naka-inclined dito sa faring na to kung ano pong direksyon yung uh, latag ng faring nyo, yun po ang susundan nyo pagkabit ng board. At dito naman sa dugtungan, uh, maglalagay uli kayo ng uh, pagriribitan. Dapat po may ganitong bracing para malakas yung kapit ng board doon sa frame. Yung naglalatag pala ng uh, kontra dito sa direksyon ng uh, nilagay yung faring ay pinapairapan nyo lang yung sarili nyo. Kasi pag uh, pa pakontra siya, dadami yung uh, bracing nyo kasi ang latag niya nasa 4 feet di ibig sabihin yung ganito nyo na pagre uli kung maglalagay kayo ay dadami diba? kasi nga uh, every 4 feet maglalagay kayo ng bracing uli ganyan samantalang kung yung latag nyo ay pahaba na naka dito makakatipid kayo sa bracing so ibig sabihin pag natipid nyo yan uh, iikli yung oras ng uh, pagtatrabaho nyo kumpara doon sa ko nyo yung uh, direksyon nung uh, faring yan lang po ay base doon sa mga nakita ko na naglatag niya. Hindi ko naman po sinasabing mali sila. Pero mas lalo pong hindi ko sinabi na tama ako. Ang pinupunto lang po dito ay kung paano tayo makakatipid sa materyales, lalong-lalo na po sa trabaho. Kahit maayos yung pagkakalagay natin ng ceiling frame, kung sablay naman pagdating sa Pagkakabit ng ceiling board ay mawawalang say-say yung uh, pinaghirapan nyo. Kasi maduduble yung trabaho nyo pag nagkataon. Sana po ay nasundan nyo yung tutorial natin ngayon. Napakasimple lang naman po kung uh, pagtutunan nyo ng pansin. So, next time na gagawa kayo ng uh, kesame, kahit pansarili man yan o manguntrata kayo, ay meron na kayong susundang ideya. So, sana may natutunan po kayo. At hanggang dito na lang po tayo at uh, salamat po sa inyo.